Hello mga kamamshi! Alam niyo ang saya ko kasi alam niyo, hindi ko nakita nung Saturday pa pala yun. May pinadala pala si Lulu YT. Kinongrats niya ako. Kasi na-reach ko na yung 1,000 subscribe. Ay, 100 lang pala. Assuming. Pero ang saya ko pa rin. Kasi, syempre, ang hirap pa yung makakuha ng subscriber dyan. Na-reach ko na yung 100. Noon pa lang, Saturday, na-reach ko na. Pero ngayon, mahigit 160 na ako. 165 ba? 168. Ang hirap. Pero, syempre, kagabi, hindi pa na kagabi ba yun? Linggo, mahigit 110. Pero kagabi, nagkaroon ako ng 165 subscriber. Salamat po sa mga nag-subscribe. Tsaka panoorin niyo po lahat ng mga video ko. Tapusin nyo lang po. Tapos mag-like po kayo. Please po. Ay, naku, ang saya ko. Go na to talaga. Ayan po, tignan niyo po. Pakita ko sa inyo yan. Kinongrats ako ni Lolo YT. Go na to. Please, sa mga kaibigan ko, mga sinishare ko sa FB ko, please, pa-watch naman, pa-like, pa-comment na rin. Yung related lang po sa video. Go na to talaga. Nakaka-inspire kasi yung mga iba. Alam nyo, ang saya-saya. Pag makita mo na na-reach mo na yung, kasi una yan 100, tapos 500, tapos yun 1,000, tapos pag mamonetize ka na, papadalhan, hindi pa pala, kapag na-reach mo na yung 1,000, i-congrats ka ni Lolo YT, tapos sasabihin niya doon na pag-aaralan niya para i-monetize ka na. Pag monetize ka na, pwede ka na doon pwede ka nang sumahod, magkaka-ads ka na. Ay, go na to talaga. Ay, nako. Pero ang hirap mag-isip ng content. Kaya, ang hirap mag-edit. Kung minsan di ko nilalagyan ng sounds. Kasi ang sakit sa mata. Ang sakit pala sa mata. Kaya akala ko, arte-arte lang yung mga napapanood ko sa YT na yung sinasabi na ang sakit sa mata mag-edit, ganun. Pero go na to. Ay, naku, ang saya ko. Nakita ko kanina, nandun pala. Kinongrats pala ako ni Lolo YT. Ay, naku. Pero ngayon, naka 168 na yata ako, 165. Ay, Diyos ko. Ang sarap pala sa feelings pag ganun. Pag may nagko-comment sa video mo, sa upload mo. Kaya, yung mga kaibigan ko, please, yung mga mapapadaan sa channel ko, panoorin niyo po. Mga video ko na na-upload ko na. Tapos, tapusin niyo po. Tapos, mag-like po kayo, mag-comment. Kung gusto niyo po, i-share niyo na rin para makita ng mga kaibigan niyo. Please po. Ay, Diyos ko, ang saya ko. Kala ko para sana 1,000 subscribers na. Assuming naman, wala pang 1 month, diba? Kaya, si Kung TV, baka naman, kahit yung butal lang, bigay mo sa akin. Pinapanood pa naman kita lagi. Si Jamil, sige na, bigay nyo na sa akin yung butal nyo. Para naman, go na. Rafi Turbo, please naman. Kahit yung butal lang. Assuming. Pero, please, panoorin niyo po yung mga video ko. Mag-upload pa ako. Kaya, ang hirap lang mag-isip ng content. Kung pwede nga lang, i-content ko yung palagi naming pagkain ni Lola dito. Kahit yung 10 manood, yung 20 na manood, okay na sa akin yun. Basta matapos lang yung video. Yeah, go na to. Pa-support naman. Please. Ay, naku, ang saya ko. Again, dito ko na puputulin guys kasi lalabas kami ni Lola. Punta kami sa tambayan na naman. Again, ito si Benji Aquino. Please support me for my channel. Benji Aquino Mix Vlogs. Yun, search nyo lang po sa YouTube. Kikita nyo po yun, yung naka-yellow po. Yung maganda doon. Yung mamshi na maganda doon. Again. Saya ko.
Dito na lang po guys, mga kamamsi dyan. Manood naman kayo sa channel ko. Mga kakirti ko dyan dito sa Taiwan, ka-OFW dyan, sa ibang lugar-lugar dyan, kasang-sang sulok bansa dyan. Please, manood naman kayo. Pasupport naman. Please, please, please. Hanggang dito na lang. Again, bye-bye.